office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Back. Kasama niyo pa rin si DJ Raqi and this is SPG as in Super Pack Ganern Secret File ng ating kabisyon na si Pretty. Si Pretty na na-amaze sa ginawang chikinini ni Polly kaya naman nagpalagay siya nito sa kanyang balikat. At nung nalagyan na siya sa kanyang balikat ay ipinagmalaki niya ito sa kanyang mommy na siya namang ikinagalit ng kanyang mommy. Bad daw yun. At fast forward to this day, ngayong may jowa na siya, aalma pa ba raw siya na merong mga naglalagay sa kanya o may naglalagay rather sa kanya ng chikinini. Alam niya na at naiintindihan niya na kung ano nga ba ang chikinini. I wonder kasi talaga, sino nagturo sa grade 1 ng chikinini? Wala pa namang ganun. Anyway, eto na po ang sabi ng ating kabisyon na si Dr. J. Hi Pretty, I just wanna say hi din sa mga chikinini mo kung sakaling andyan pa sila. Buti na lang no, hindi ka mukhang maasim nung kinagat ka ni Polly. O kinakagat ni Polly ang mga balikat mo. Lakas ng tripigs nyo dati kaya kayong mga nag-aaral, wag munang magpachikinini. Chicken joy lang muna ang kagatin. Totoo. Eto naman ang sabi ni Bobby Balame. Good evening, magandang buhay. Kumusta ang buhay-buhay? Easy steps to make chikinini. Mga kagamitan, labi, balikat, steps. Step 1, ilapit ang labi niya sa balikat mo. Step 2, sipsipin ang balikat. And then ayan na, may chikinini ka na. Ha ha ha. Pabati po sa Puerto Princesa, Palawan, always nanunood ng radyo tuwing Friday. E di kayo na nanonood ng radyo, thank you ha. Eto naman nagsabi ng Igop Moto Vlog. Tinawag akong Shizuka. Bakit ako Shizuka? Kasi kaboses nung kanina si Shizuka. Sa Doraemon yun, diba? Anyway, laki mo na pala, charot with arot. Dami kong tawa sa SPG sender natin. Pero salute kay Polly na malikot. Polikot. Naalala ko tuloy yung teenage ko. Naka-experience din ako niyan. Shoutout naman po kay Pops Ems, Marson, Toralba, pati na rin sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na nakatunin pa rin sa Love Radio kahit wala ng booking sa Grab. Salamat po. Oy, ito. Yung SPG expert natin, Brian Mariano, ipasok mo na yan. Alin dyan yung ipe-play ko? Good evening sa'yo, DJ Raqi. Normal lang yan sa mga magulang na magalit. Bastos ba naman talaga magpalagay ng chikinini, lalo na ang babata nyo pa. Masasabi ko kay Pretty o sa iba pang magjowa dyan, sobrang sarap na magpalagay ng chikinini. Sa leeg, sa balikat, sa tiyan, o kahit sa baba ng babae. Tignan mo, ang sasaya nyo, sarap na sarap kayo eh. Tagdagan natin ang challenge. Lagyan mo ng asin sa katawan, tsaka ang sipsipin na malagyan ng chikinini. O diba? Sabay tagay ng tequila. O diba? Dobre ang saya at sarap. Yun lang masasabi ko, DJ Raqi, at maraming salamat. Shot puno. Woo! Maglasa yung asin ha. Bakit maasim ba yun? Para lagyan mo ng asin? Para maging balanse yung lasa? Kakaloka yun. Totoo ba? Nilalagyan ng chikinini yung baba ng ano? Nalalagyan ba? Tumatalab ba? Oo. Uy! Hindi ako naniniwala. Paano kung madamo? Siyempre, hindi naman sisip-sip. Wait. Makaka-apekto ba ang damo? Oo. Sa pagiging successful ng paglalagay ng chikinini? Oo. Depende sa
Matatakpan eh. Matatakpan? Oo, Depende. Kasi pag may damo, syempre, Pasensya na po kayo, may panelist tayo sa loob ng Love Radio. eto na nga. Dali lang ha. Naguguluhan kasi ako eh. Malalagyan ba talaga? Oo. Malalagyan? Natry mo na. Based on my experience. Yon, may nagkakaamina na po dito. Okay. Next comment muna tayo bago tayo dumako sa'yo, ha? Pretty. Bakit hindi mo pa nilagyan ng chikinini yung kabilang balikat mo para 1-2 combination? Ito si Darwin Rosel, hindi nakikinig. Nilagyan nga parehas na side eh. Siguro nalaman o narinig ni Polly yung chikinini sa mga matatanda kasi inosente pa yung pang-edaran ninyo. Kaya hindi dapat yung gawin yung mga bagay na ganyan dahil tanging nakatatanda lang ang dapat nakakaalam niyan. When the time is right, tsaka lang kayo pwede. Ito pa sabi ni CS, ano ba yan? Naalala ko na naman yung embarrassment moment ko nung elementary. Paano nagpachikinini ako sa kaklase ko na itago natin sa pangalang Paula. Alam nyo bang siya ang pinag-initan ng nanay ko nang dahil lang sa nagpachikinini ako? Siyempre ututo ako nun. Pero eto parang proud pang nagkachikinini, nakakahiya yun. Yung akala mong pasalang yun. Pero may bakas ng kagat ng tao kaya nagkachikinini. Sana sa susunod mga bata huwag kayong magpachikinini or else pagagalitan kayo ng nanay ninyo. At huwag niyo rin akong gayahin na nagpauto sa kaklase. From CS. Ito pa sabi ni Richard Ontuka, tawa ko ng tawa kasi kaming magkakapatid, naglalagayan din kami niya nung mga bata kami. Pagdating ng tatay ko, puro palo kaming lahat. Ngayon, alam ko na kung bakit nilalagyan nun. Nandidiri tuloy ako ngayon. Saan kayang pwesto ng chikinini na pinaglagyan-lagyan nila, no? Tapos puro lalaki sila, diba? Imagine mo kung sa tiyan, diba? Yikes, diba? Kasi yung labi natin, hindi po pwede na kung san-san lang to dumadapo, diba? Dapat sa masarap lang. Wait lang. Ito na, dahil meron po tayong panelist dito sa loob ng booth. Ito, nakakatuwa. Kahit holiday ngayon, Ayun lang ako. pumunta sila dito sa loob ng booth, dito sa Love Radio, para magpalamig ng basa nilang kilikili. De, biro lang. Para talaga mag-comment dito sa SPG Secret File. Kasi, napansin ko lang yung mga komento talaga nila, alam mo, napaka pinag-isipan. Kasi nga, base siya sa experience. Ganon talaga, na pinag-isipan, diba? Kumbaga tugmang-tugma, diba? Mapapatanong ka na, talaga pwede ba yun? Eto na yun, hindi na ako naghagilap pa ng mga kung sino-sino pa. Eto na mga resource speaker ko. Umpisahan muna natin dito sa taong to. Hello? Oo. Magandang gabi sa'yo. Gandang gabi din. Ano munang pangalan natin? Aris na lang. Aris, wow. Talagang totoo mo pang pangalan yung pinili mo dito. Oo, wala na ano. Hindi ka na nahihiya, Lapit ka sa mic para mas marinig ka pa. Ay, Anong masasabi mo dito sa SPG Secret File? Ikaw, ilang taong ka naman nung unang nalaman mo ang chikinini? Actually, hindi ko alam yung chikinini na yun. Akala ko hanggang ngayon. Nagkaroon ako ng girlfriend nun. Nung nagkaroon ka na ng girlfriend, tsaka mo lang nalaman? Siya nagturo sa'yo Oo. na maglagay ng chikinini? 14 lang ako nun eh. Kaya wala pang kalam. Bakit yung girlfriend mo, ilang taon na ba nun? 18. Ha? Oo. Talaga? Di ba child abuse yun? O tapos, Yun. Ang masasabi ko lang sa kanila, hindi na nga dapat sinabi. Pinagmalaki pa niya na may chikinini siya. kasi nga inosente, hindi nga nila alam. Ang ano ko na lang dito ngayon, ang tanong ko na lang sa'yo, ikaw, since na laman mo na yung chikinini sa edad na 14 years old ka, masasabi mo mahapdi, masakit o masarap? Masakit na masarap. Sakit. Wait pero lang. masarap. Anong mas satisfy? ano yung mas satisfying? Yung paglalagay ng chikinini o yung malagyan ka ng chikinini? Yung malagyan ka. Malagyan ka ng chikinini? Kasi, Di ba masakit yun sa balat? Parang may mahapdi na ewan? mas sakit pero masarap. Masakit pero masarap. Final answer? Oh. Hanggang ngayon gusto mo pang ginagawa yun?
Namimiss ko. Namimiss mo kasi wala nga. Maligo ka kasi. Mukha Joke lang, daw joke lang. Okay, biro lang. Hindi, alam mo ito si Aris, napaka-pogi nito sa personal. Kumbaga, kung kayo po pupunta ngayon dito sa loob ng booth namin, isa po ito sa mga mabebenta ko. Sa ibang lugar, 30 pesos na to. Dito, libre na para sa'yo. May boyfriend ka na, may balot ka pa. Diba? Kayo na bahala sa asin tsaka sa suka. But anyway, supportahan natin yung negosyo niya sa susunod na mga araw. Every Friday, bibigyan ka ng pera. Gawin mo puhunan yun. Next week, magbenta ka na ng balot mo. Okay? Ako mamumuhunan dito. Sige. Baba. Next. Kita to sa sa live Legit yung sinasabi ko. Okay, next. Huy, dalihan nyo. Ilang minuto na lang ako dito. Oh, next. Pangalan. Rico. Mark Joseph Getio. Yeah. Binuo mo pa Diba? Hindi kasi, Sure ka na. Na. Okay, sige. nangyari sa school. Nangyari sa school. Ikaw to. Ikaw ba yung Yes. involved dito? Hindi. Pero, hindi siyempre. Pero as a teacher, papayagan yung ganun. Kasi teacher siya. By the way guys ito si Mark Joseph Getio ay isang guro. Yes. Ayan. Ilang hata sa mukha ko, pero guro po ako. Ayan. So ang sinasabi niya rito ay tungkol sa mga Tractor estudyante. na smooth. Ayan. Sa mga estudyante, bawal yun. Bawal talaga. So pag may nakita kang gano'n na ginagawa ng estudyante, anong sasabihin mo? Matik yan, wala nang sabi-sabi, guidance agad yan. Talaga? Oo. Sa iba nga, major offense yun. Major offense Oo. yun. Kasi di naman dapat ginagawa ng bata yung mga ganong acts, no? Mhm. Pero mostly kasi, nagtatakahan ko, paano nalaman ng isang grade 1? Yun din sinong source niya? Actually kasi, that time, kung ilang taon na ba siya ngayon, ma'am? Ay, hindi ko sure. Wala sa sulat So mga siguro kaedad ko, mga 27. Di ba that Hindi, time? isipin na lang natin ang mga ganon. Kasi may grade 1 pa Pero that time kasi, kung pagbabasehan natin yung taon nun is mga 1999, 1998 or 2000s, yan yung panahon na mayroong streaming na mga parang pambiba max, pero yung mga oldies. Mga Biba Hot Babes pa. Mga ganun. Oo. Yung nabibili sa Quiapo na 12-in-1. Hindi, yung 32 in 1. Ganun. May 32-in-1 ba? Taon pala ako Sa dun sa MNN 12-in-1. May 32-in-1. Oo, sa Evangelista. Sa Evangelista, di ba? Ang dami Oo, nun. papuntang Carriedo. Di ba? Yeah. Nandun pa rin ba sila hanggang ngayon? Marami, pero nagkakaroon ng clearing. Nagkakaroon ng clearing. Tsaka may digital naman ngayon. Oo, meron. Pero yun nga, medyo sana, pero maaari pang maulit ngayon sa digital days ngayon. Kasi mas mabilis na mahanap yung mga videos ngayon . TikTok, marami akong nakikita sa TikTok, ang sasakit sa mata. Oo. Parang bilang isang guro nasasaktan ka sa mga ginagawa ng mga kabataan. Yes, yung mga, minsan ginagawa pa nila mismo sa eskwelahan. Ang mga paaralan ba ngayon, inoobserbahan din nila ang mga ang ginagawa, ang lifestyle ng mga estudyante nila sa social media. Meron bang ganun? Meron bang law or parang meron bang rule sa school ngayon na nag-govern sa lifestyle or sa gawain ng isang estudyante sa labas ng school? Like sa social media in particular? Depende siguro sa school or sa... Sa inyo ba? Sa amin kasi parang hindi masyado. Hindi masyado. Pero depende sa school, lalo na kung Catholic school or Christian school, matik yan. Talaga mahigpit sila sa mga ganyan. Kasi conservative yung schools na yun. Ay, dati nga sa St. Paul, bawal ko sumali ng pageant Ganun. Dati, bawal ka hindi naman bawal na bawal, pero kailangan may paalam. Kumbaga, merong consent si school na lalabas ka sa ganitong commercial, lalabas ka sa ganitong pageant, ganyan. Or mas maganda, tapusin mo na lang yung school mo bago ka mag-join ng mga pageant or whatever. Ganun. So I think, depende pa rin talaga siya sa school. Pero ako suggestion ko sa mga school, hindi naman sa nangingilam ko ng mga personal na buhay ng mga estudyante mo. Pero kapag minor pa, minor and minor down, feeling ko dapat, merong governance pagdating sa social media nitong mga bagets na ito. Especially if the person or the child is wearing his or her uniform.
'Diba? Tsaka nasa school premises. Tapos hindi masyadong ethical yung ginagawa, 'diba? So dapat sabihan, ganyan. May sanction, ganyan. Kasi syempre 'di ba, parang ito na yung new breed ng henerasyon natin ngayon eh. So dapat ayusin natin, 'di ba? Ito ba yung ipapasa nating klaseng culture sa susunod na na mga bata, 'di ba? Na henerasyon. 'Di ba, teacher? At saka kasiraan sa school yun. Sobrang kasiraan sa school yun. Diba, lalo na siguro kung mag-viral. Ayun. Yan ang malupit no. Kasi halimbawa may mga nababiral yung naka-uniform pa mismo eh. Kaya kasi, Ay, oo. Alam mo, may nakita akong video na hindi ko sinadyang panoorin Pero may nakita akong video sa social media, sa Facebook in particular, na nag-EMAhan yung dalawang estudyante. Tapos naka-uniform sila. Syempre, di ba, pag naka-uniform ang babae, palda-palda lang naman yan eh. So, wala lang, parang it pains my heart to see such kinds of videos. Kasi, ang babata pa nitong mga to. Private moment, tapos publicly ginagawa, di ba? Tapos, hindi, may nagvi-video na ibang tao na hindi nila alam na nakikita sila. Parang ganun eh. Parang naka bird's eye view yung datingan. Ganun. So mag-ingat din po tayo sa mga ginagawa natin, sa buhay natin. At sa mga may kabataan dyan or may mga batang kasama sa bahay, utang na loob pakisabihan naman po. Ayan. I-monitor nyo po, obserbahan ninyo, baka mamaya may ibang napapanood, may ibang nalalaman, nakikita. Buksan nyo lang po yung komunikasyon ninyo doon sa mga anak ninyo, sa mga ginagabayan ninyo para hindi talaga sila maligaw ng landas. O kung hindi man maligaw ng landas, at least hindi man sila mapariwara or hindi nila malaman yung mga bagay na hindi pa nila dapat alam sa murang edad. Talagang pag-isipan din ng magulang. Talagang bigyan nila ng oras. Hindi yung, kasi may mga magulang na wala lang time kasi nagtatrabaho. Pero as much as possible, dapat bigyan ng tamang oras yung bata. Totoo. Gabayan. Ayan. Thank you so much, Mark Joseph Guerrero. Meron pa bang gusto magsalita sa ating mga panelists? Go, go, go! Si Bossing Mark. Tahimik lang sa umpisa pero iba bumira. Go, go! My name is Mark Decena from Caloocan. Galit ka ba? Di naman. Naman po. O dali, we have 1 minute na lang. Ano masabi mo? Masabi ko lang po is, parang immortal sin yung ginawa nila eh. Uy, mortal sin. Kasi mga bata pa sila eh. Bata pa sila, dapat di nila ginagawa yung mga ganung bagay. Ikaw ba? Ilang taon ka nung una mong ginawa yun? Mga nasa 20 na ako. Wow! 20 years old. Ikaw gumawa o nagpagawa ka sa iba? Hindi, ako gumawa syempre. Paano mo nalaman kung paano gumawa? May napanood na May napanood ako eh. May tutorial ba na gano'n? How to ganito? Kaya minsan naiinis ako sa yung palabas ng Japan eh. Kasi blurred. Japanese ka pa. Gusto mo pa yung gano'n na? Yung ba tinuturo nila doon? Napapanood lang. Napapanood lang. Pero nakaraan na yon. Ngayon, meron nang gumagawa, diba? Wala naman eh. Wala na. Gusto mo ba? Ayoko. Ayun, nakatabi mo, mga panelists. Anyway, thank you so much, Mark Decena. At maraming salamat po sa ating mga kabisyo na nakapiling natin sa ating comment episode. Comment episode or comment section. Thank you. Ako, masasabi ko lang dito, kailangan ng patnubay at gabay ng mga magulang. Obserbahan, buksan ng line of communication sa mga junakis nang sa gayon ay walang makaligtas na chikinini. Okay? Anyway, BRB at in Bathroom Breaker. So with me, DJ Raqi, and you're listening here to 90.7 Love Radio. This is SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. And was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!